Wow! Ganda ng weather today ah. Sunny and also I like it because it's not really cold. So I went outside. Uh, Meron kasi akong hiningi na parang garden table sa company namin na pinagtrabahoan ko. So hiningi ko sa manager at binigay naman niya. So I uh, cleaned it this morning. And yeah, um, it wasn't cold at all. And So anyway, uh, yeah, sa hindi pa nakakilala... Uh, my name is Richard. Um, I live in UK. I think six years now. So dumating ako dito sa UK mga around April 2018. So, so ngayon uh, parang naisipan ko dahil dun sa mga years na nag-stay ako dito, parang na-compare ko yung uh, cost of living dito sa ano sa UK. Uh, particularly dito sa England dahil sa England ako nakatira um, medyo, hindi medyo, talagang I was like, parang na sabi ko, wow, cost of living, wow. Sobrang mahal pala dito sa UK. <laughs> Kasi, di ba, um, uh, iniisip natin lagi na, lalo na sa Pilipinas, andun tayo sa Pilipinas, lagi natin iniisip na, Kung uh, pag nasa UK, maganda yung buhay, Ah uh, yung kasi yung parang mindset ng ibang tao, di ba? Lalo na sa Pilipinas na parang nasa, ay, nasa abroad ka or nasa UK ka. Malaki yung sahod, ma, maraming trabaho. Um, maganda yung, uh, in general, is parang iniisip ng mga tao, especially sa atin, sa Pilipino, tayo mga Pinoy, in general, ay parang napakasarap ang buhay natin. So, <laughs> natatawa nga ako every time na may may mga tao, o oh, may mga taong parang nagme-message sa akin na para uy, ang yaman-yaman muna kasi nandiyan ka sa UK. Uy, pautang naman. Uy, paganyo naman. <laughs> Natatawa na lang ako. Sabi ko, oh, well, I wish na totoo yung mga sinasabi nila. I mean, sana magdilang anghel sila na pero ako ng maraming pera. So anyway, uh, so trabaho naman, uh, trabaho wise naman dito sa UK, ang daming trabaho, sobra. Ang dami-daming trabaho hindi, dahil maraming trabaho ay confident ka na. Siyempre, I mean, mag apply ka pa, mag, magsipag, ganun, di ba? At saka, huwag kang mamimili ng trabaho. Yun talaga ang dito. So, as long as kaya mo yung trabaho, as long as hindi ka nahihiya kung anong klaseng trabaho yan, as long as naman ay marangal. Yun naman yung importante. So, anyway, uh, ito na nga. So, pag-usapan natin ngayon yung cost of living dito sa UK. Um, yes, cost of living. Money, money, money. Magkano nga ba ang cost of living dito sa UK? Well, depende kung saan ka, saan ka nakatira ng part ng UK. So, UK, alam naman natin na merong Ireland, merong Scotland and Wales and then England. So, dito ako party sa England nakatira. So, yun nga, uh, cost of living dito, um, I think Masasabi ko ay expensive. Yes. Yes. Um, halimbawa ako, uh, ito ha, may trabaho ako kasi, uh, trabaho ko dito ay, nag-earn ako ng 13.8. So, yung kikitain ko talaga monthly dito, uh, after tax na yun, uh, nasa 1,000, 1,700 to 800. Halimbawa, uh, 1,700 times uh, depende rin yun sa ano sa palitan ng pera. So ngayon nasa 70. Lagyan natin 70. So after tax, yung kikitain ko sa isang buwan ay nasa mga 100 na nasa mga 119 to 120,000. around e off na lang natin ng 120,000. So, after tax na yun. So, malaki talaga. Kung isipin wow, ang laki-laki naman ng, ng kinikita mo monthly. So, nakatira ako sa town ng Stratford upon Avon. So, yung, yung houses dito ay talagang, it's just crazy. Like, house rent and then, lahat, lahat dito ay napaka-expensive talaga. So, anyway, um, so yun, um, yun yung kinikita ko monthly. ba diba? Ang sarap pakinggan, ang yaman-yaman mo pala. Sa isang buong taon, ang, ang, ang kikitain mo ay talagang sobrang laki. Sana, gano'n. Sana, oh, gano'n. <laughs> so, yun yung kinikita ko monthly. But, yung cost of living dito, halimbawa, uh, ito ha, cost of living dito ay talagang sobrang, so, ano talaga, uh, mahal. So, halimbawa, yung bahay namin. So, nag, yung bahay namin, nagre-rent lang kami dito. So, yung bahay namin is, we have two bedrooms, one lounge, and then, merong kitchen, and then, we have toilet as well and then we have parking so we have garage and then we have garden back and backyard and front yard yes meron kaming garden sa bahay so yung bahay namin dito ay uh, yung renta namin monthly is nasa 800 pounds so 800 pounds yun i mean pero hati kami ng asawa ko dahil ay every month so nagbibigay ako ng every month nagbibigay ako ng 500 pounds sa kanya then five then the rest sa kanya na yun like electricity uh, water oil um, everything pero naman yung pagkain pagdating naman sa pagkain ay naghahati kami doon so anyway so house 800 pounds so 800 pounds Uh, sa Pilipinas yan, Philippine money is nasa na, nasa oh, 56, 57 or 56 000 pesos a month. Diba? Ay. Kung iisipin mo, walang hiya. 56,000 thousand pesos, isang buwan lang yun ha? Wow. So ngayon, aside sa house, uh, house rent, and then, of course, meron pa tayong council tax sa bahay. I mean, sa kung saan ka nakatira. So, depende rin yun kung saan ka nakatira. So, kami, like like what I've said, na dito kami sa si Stratford of Avon the cost of living dito is mahal. So, yung tax namin dito is na sa 200 pounds. Yan, 200 pounds yung ano namin dito. Uh, tax. Council tax yan, ha? Council tax. So council tax 'yun yung uh, meron kasali na yung sa ano sa yung sa mga basurahan or sa mga roadworks kung mga may maayosin dito sa amin uh, party. And then 200 pounds sa mga nasa ano 'yun, 200 pounds is nasa mga 14,000 kung 14,000 pesos 'yun. Philippine money 14,000 pesos. Pag nasa 70 yung palitan then aside from that of course uh, electricity yung electricity naman namin ay monthly talaga is 80 pounds so 80 pounds ay nasa ano rin yun um 5000 plus ganun so 5000 plus yun so meron na tayong monthly ng uh, house rent council tax and then electricity and then next is water So, yung water namin is nasa 20, 20, 21 pounds a month. So, nasa 20 to 25, nasa na, mga 1,400 yun. 1,400 pesos. So, 20 pounds nasa 1,400 pesos yun. So, next is oil. So, every winter, ito talaga yung pinaka-expensive dito eh, sa amin. So, every winter, kasi yung ginagamit namin is oil. So bumibili kami ng oil para sa heater, para sa sa water. Um like hot water or para sa shower. Yung oil naman is nasa 100 100 pounds a month. So 100 pounds a month sa mga ano rin yun a uh, 7,000. 7,000 pesos, 'di ba? Monthly 'yun. Next one, of course, dito sa England, wala, hindi pwedeng walang telepono sa bahay. Dahil kailangan yon yung telepono dito sa bahay. So, meron kaming telepon. Yung monthly namin don is nasa 100 pounds din yon So, seven, another 7,000 pesos. Di ba? Kung isipin mo, oh my God. <laughs> another 100,000. I mean, 100 pounds. So, nasa 7,000 pesos yun. And then, of course, meron, syempre, hindi naman tayo pwedeng walang internet syempre importante yung internet dahil marami kang gagawin like mga office work or mga importanteng bagay na kailangan syempre yun yun impor pinaka importante yung internet talaga so yung internet naman namin is it cost 35 pounds a month yun depende rin yun kung anong provider kayo like sa amin dito ata uh, ano bang ginagamit namin Basta I forgot the name. the company na ginagamit namin. Pero, yun, uh, so 35 pounds a month. So, that would be mga 2,000 plus yun. 35, mga ganun. Diba? Internet yun, ha? Sobrang mahal Grabe, <laughs> sobrang mahal And then, syempre, hindi pwedeng hindi kakakain. Diba? Monthly yan. So, kami yung style namin dito is every every month kami nag-go grocery. Like nasa either 20 or 25th of the month. Ganun yung mga days na nag-go grocery kami dahil yun yung sahura ng asawa ko. <laughs> Then ako kasi every yung sahod ko naman is every 9th of the month. But anyway, so monthly namin ng food ay nasa uh, at least budget namin nasa 400 pounds. 'Di ba? Isipin mo 400 pounds sapos Dalawa lang kami sa bahay ha. So 400 pounds sabi Isipin mo oh, grabe naman. Grabe naman kumain tong mga to. <laughs> okay. So yung for uh, halimbawa yung 400 pounds, uh, sa Philippine money yon is nasa 28,000 a month. Pagkain lang yon. Ako kasi ayaw ko yung parang uh, tinitipid ko yung sarili namin pagdating sa pagkain. Kaya, hindi naman yung parang, eh, lamon ng lamon lang. Siyempre, ay, gusto ko, parang, puno yung ref ko. Yung freezer at saka yung refrigerator. Gusto ko makita na puno yun lagi. Kaya, lagi kong nilalagyan ng mga pagkain or anything, like bread, fruits, everything. Like, mga karne, lahat yun puno talaga. Just in case naman, di ba? Hindi natin masasabi yung panahon. So, yun, um nasa around 28,000 yung monthly namin pagdating sa pagkain. So, kalain mo. Parang, oh, ka. So, parang, ah, kaganoon ka. monthly yun, ha? Monthly. But, good thing is, dito naman kasi, uh, dahil dalawa kami nagtrabaho. So, yun yung maganda don So, hindi, hindi yung isa sa amin ay nagre-rely lang sa isa. Kung Kumbaga, tulungan kaming dalawa. So parang kung isipin mo, sobrang laki nun na amount of money monthly. Pero dahil nga dalawa kami, so parang na-divide yun into two. Para, so parang hindi na siya masyadong mabigat. Pero kung iisipin mo talaga, and the other side, kung iisipin mo, parang isipin mo tapos i-convert mo into Philippine money, masasabi mo talagang, so, I mean, nasan ba yung pera, di ba? kung isipin mo nakakapanghina ng ano ng katawan yung parang pag isip mo ay gastos na naman tapos trabaho ka ng trabaho tapos gastos ka na naman pero ako kasi iba hindi ko parang hindi ko talaga iniisip yan or hindi ko nilalagay sa isip ko kung magkano yung ginastos ko monthly pagdating sa lahat ng sa pagdating sa cost of living sa mga rentahan mga bayarin, all the bills here and the, food, including the food. Then, on top of that, syempre, mayroon pang mga ano, uh, minsan lalabas ka ng bahay. May kasi, ano na, dati, ganun kami eh, lagi kami, at least once a month kami lumalabas. Ngayon talaga, bihira na lang. Rather to cook in the house, kaysa lumabas ng bahay at mag-dinner or mag-lunch outside, that's cost you a lot of money. Uh, to eat outside. So why not, uh, doon na lang kayo sa bahay magluto para mas tipid. Dito kasi sa UK, it doesn't matter kung professional ka or, or na, hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral. It doesn't matter. Ang ang importante dito kasi, makapagtrabaho ka. Dito kasi, like what I've said, ang dami-daming trabaho. So lahat talaga may may chances and opportunity na makapagtrabaho, makahanap ng trabaho. So dito kasi yung talagang pantay-pantay. So, kahit nga ma uh, disabled ka whatever, may problema ka, makapansanan ka, makapagtrabaho ka pa rin. Yan. So, ito yung maganda nito sa UK. But then, of course, again, uh, yun nga, uh, kailangan mo talaga dito ay magsipag at magtrabaho dahil nga sa cost of living, hindi ka makakasurvive dito kung walang trabaho. Hindi ka magiging prinsesa dito. Walang ganun. Walang, walang ganyang mindset dito sa England or sa UK kailangan mo magtrabaho talaga dahil paano na lang yung rentahan yung mga bills mo monthly so, yung mga bills dito ha bahay tapos council tax tapos meron tayong electricity water ah uh, kami gumagamit kami ng oil so so meron kaming oil na binabayaran that's for winter lang and then pagkain tapos meron telepono tapos internet and then syempre may mga pangangailangan ka pa sa sarili mo. Like, you know, mga, mga kailangan mo na pag nagpampaganda or mga or damit or sapatos, minsan bumibili ka ng ganyan, di mo naman maiwasan. Siyempre, sometimes you have to give reward for yourself after, you know, siyempre, nagtatrabaho ka ng bongga. So, kailangan mo din talaga ng uh, reward minsan. So, and then, so, doon sa mga nabanggit ko na mga bills namin. So, every month in total, lahat-lahat ay nasa, nasa mga around 1,750 uh, pounds. Yun yung lahat-lahat na yung mga ano namin na gastos dito. Tapos meron pang gas sa car, gasolina, maintenance, di ba? nasa 150 pounds lahat 'yun. So in Philippine money, nasa aabot 'yun ng mga 121 or 122,000 pesos. Akala yan, monthly. Ganun kalaki. Sa lahat-lahat na 'yun, ha. I mean, <sighs> 'di ba? E ano magagawa mo, 'di ba? That's why, yung sinasabi ko talaga, kailangan mo talagang magtrabaho. Kung kailangan mo magtrabaho ng ng dalawa o tatlong trabaho, kung kakayanin mo o kaka kaya ng katawan mo, gawin mo. Kailangan mo din mag-save. Yun talaga yung importante din. Pero yung sinasabi ko is, uh, talagang pinaprioritize ko yung mga uh, responsibilidad ko bago yung ibang mga bagay na gusto ko. So yun, ah... Uh, hindi siya ma-, ma hindi siya madali, diba? Kung kaya doon sa mga nag-iisip talaga na nag-iisip talaga na andito kami sa UK or sa abroad ay talaga tapos meron kami trabaho. Hindi ibig sabihin nun ay marami kami pera, marami kaming naiipon. Hindi siya madali. <laughs> kaya ako talaga uh, meron akong full-time job and then syempre, naghahanap ako. Ngayon, naghahanap ako ng second job na kahit part-time lang para, I mean, para dagdag na rin doon sa ano, dagdag na rin sa income ko monthly. You know, uh, kailangan. Kasi minsan minsan din nagpapadala ko sa Pilipinas. Hindi naman ganoon kalaki, maliliit lang, maliliit lang naman. And hindi naman siya every month. Pero at least, nagpapadala ko lalo na pag-importante. Uh, so yun, yung ano uh, cost of living dito. And then, of course, marami pa akong dapat banggitin, pero... Next next vlog ko na lang 'yon yung iba. So ngayon yung yung topic na uh, dini-discuss ko, tinatakil ko is uh, sinasabi sa inyo ay yung uh, parang pinaka-importante talaga monthly dito sa amin. Panoorin niyo tong video na to uh, para naman mag, siguro para, para naman mabigyan kayo ng idea. halimbawa kung kung pupunta kayo dito sa UK o yung mga kayo mismo na andito na sa UK. Pa. Salamat sa panonood. Ay sana uh, sana ay magbigay ito ng idea sa inyo. Again, sa doon especially doon sa mga Pinoy, mga Filipino na gustong pumunta dito sa England. Kano yung cost of living dito sa England? But again, uh, uh depende talaga kung saan ka sa parte ng England nakatira and then dito naman mga kapwa ko mga OFW na andito sa England ay sana rin ay magbigay ito ng yung video na to ay magbigay ng idea din sa inyo para ma, kung kumumukumpara nyo kung magkano yung cost of living kung saan kayo and then cost of living kung saan ako ngayon so anyway yun lang naman sa for now so next time pag usapan like what I've said pag usapan natin yung mga ibang bagay pa so have a good day and if you like this video please uh, click like comment and subscribe na rin para para naman ano maragdagan yung mga subscribers ko <laughs> thank you guys have a good day everyone bye